Aratelis po. Yan kainin natin. Si Ram sana. Yan pala ang Isarog Satellite Market. Ayun, sa makita nyo lang tong Aratelis na to. Makikita nyo po yung namnam. Sa dulo po niyan yung Dunkin Donuts. Tapos may Domino's Pizza dyan. Nag-iisang Domino's Pizza sa Panganiban. So ito yung Isarog Street. Pwede kayong mag-park dyan kung nakamotor sa sasakyan kayo. Pwede din kayo ditong dumaan. Ayun sa Pangatos. So tara, let's get in. August 26. Quick update tayo kung ano mangyari ngayong araw. Magla-live po kami mamaya alas 8 ng gabi para magbigay ng mga murang sapatos na nandito ngayon para sa inyong lahat. Para sa mga pupunta po ngayong araw, ito po yung mga makikita nyo. Nandyan pa rin yung mga pamorma, running shoes, slip-on na Adidas dyan. Nandito pa rin tong AF1 at yan ang kondisyon nyo. Yan yung tag nya, 8.5. May X-Step tayong napakagaang budget meal 2. Nandyan pa din yung mga Converse natin. May high cut, may low cut. Yung antang magang, dami nagsusukat niya. Basketball shoes, black Adidas knees font shit. Ito po sa kabila, mga Vans and Converse natin. Nabawasan to kanina. Kakapasok lang namin. May bumaril agad. Mga naghahanap ng skateboard shoes. Ito, kapal ng tang niya, no? Padded. Kaso ang problema, maliit. 4.5 lang siya for men. So, yung mga teenage skateboard enthusiast natin. Tapos, ayun na nga. Mamaya po, live kami. 8 PM sa mga nag-aabang dyan na hindi makapunta dito sa physical store namin. Pwede po kayong mag-mine mamaya. Alas 8 ng gabi. Bibigyan namin kayo ng malaking discount. 50% off po tayo dito. Let that sink in. 50% off. So, bigyan ko kayo ng halimbawa. Yung J1 na yun, 1,450. Magiging 725 na lang. Ito 950 to. Antayan. Pwedeng pang motor, pwedeng pang more. Magiging 475. Yung mga high cut na Adidas natin na 4 digits, makukuha nyo na lang yan ng 500 plus. Kung manonood po kayo ng live mamaya. And syempre, hindi mawawala yung free shoes natin. Ano kaya magandang ipa-free dito? Teka lang ha, pipili ako ngayon ha. Ngayon mismo sa video na to. Ito, ewan ko bakit hindi nila to napapansin. Medyo kakaiba to. Fashion brand. Okay pa yung kondisyon. May muso siya ng pating sa likod. Green ang colorway. Medyo Christmas vibe ang dating nito. Wala tong sole separation. Okay pa naman yung midsole. Yung outsole niya intact. Parang gusto mga gat. Pamimigay po namin to mamaya free sa live. Abang lang kayo. Indonesia, Vietnam. Burn out. Yan lang. Ako nag-burn out pa. Buti na lang nag-on yung ano natin. Pero pagpapatuloy natin tong video. So ito yung akalawang sapatos na pamimigay natin. Feel at wala to masyadong issue. Nag-splat yung kulay niya dyan. Pula parang kumalat ng konti. So I think malilinisan pa naman yan. So stains lang ang issue nito. Ito wala po itong issue. Pamimigay din namin mamaya. So tatapusin ko na tong video na to kasi nag-run out na. Kita-kits mamaya alas 8. Live tayo. 50% off sa mga sapatos. Sa live lang po yan dito sa store. Regular price pa din po kami. Kasi magbabayad pa kayo ng shipping fee. Samantalang yung mga walk-in, wala na. So yun, magbibigay kami ng chance sa mga taong wala po sa Naga City na nagmamine na nasa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Salamat po dun sa mga bumili last time. Kilala nyo na kung sino kayo. Congrats din dun sa nanalong dunk low natin na pinamigay. And this time around, meron pa tayong dalawang ipamamigay. Ito po yung fila at ito po yung pating shoes natin. Pating shoes yan, no? Nangagat yan. Salamat po sa panonood. Kita-kits mamaya.